Hi guys! So, um, last time nag ako sa aking Facebook page. Please follow Kim sa No? And um, sinabi ko doon na i-share ko kung paano ako napunta dito sa USA. So, gumawa ko ng video para turuan kayo yung mga um, basic steps kung paano ako nag-register at nag-create ng profile doon sa website kung saan ko nakilala ang aking katubang sa buhay, no? Disclaimer lang, this is um based on my experience kasi itong website na to yung ginamit ko and uh, masasabi ko naman na legit siya kasi na, na nakatagpo ako dito ng true love, no? So, um yung tutorial is um, about three topics doon. And uh, makikita niyo naman siya, meron naman siyang screen recording. So, makikita niyo kung ano yung ginagawa ko. And, um, itong three topics na to ay sa tingin ko ay yung mga first information or things na maganda or dapat ninyong malaman at matutunan kung pa paano gawin or gamitin na makakatulong sa inyo. No? but if you have questions or if you have suggestions just let me know you can comment down below you can comment down and um yeah sabihin niyo sa akin kung ano yung mga tanong or kung may mali ba akong sinabi ganyan um tutulungan ko kayo tuturuan ko kayo and um kung meron kayong suggestion kung ano yung mga next video na gusto nyong gawin ko or i para sa inyo, sabihan nyo lang ako. And um, please support me and um, follow my YouTube channel and my um, Facebook page. Lahat naman ng ito ay ililink ko sa aking mga social media accounts. No? And um, yes, thank you for watching and I hope may matutunan kayo sa ating um, video for today. Thank you! buksan nyo lang yung browser ninyo. Dito po sa taas, type nyo lang yung google.com. Ayan po siya, google.com. So, pagka-type nyo yan, etong page na to yung lalabas. Makikita nyo Google or sometimes welcome to Google. Sa search bar, ilagay nyo po blossoms.com. Ayan. Tapos press enter. Pagka-press nyo lang enter, lalabas etong page na to. Madalas, makikita nyo ang pinaka nasa taas ay itong website na kailangan kung saan tayo magpupunta. Yan po yon At kung hindi naman, hanapin nyo lang itong www.blossoms.com. Makikita nyo na po. So, pindutin nyo lang po yan. At dadali na po kayo dun sa page kung saan kailangan natin mag-join or mag login So, yan ang page. Makikita nyo. Yan yung heart na design. Yan yung page na yan. Meron ditong join us at meron din ditong login. So, pipindutin natin yung join us dahil wala pa tayong account. So, dito magre-register tayo. Pipindutin naman natin yung login kapag meron na tayong registered account. So, join us muna tayo, okay? So, pagkapindot nyo ng join us, meron kayong tatlong options. Register with Google, register with email, at register with mobile. So, pwede kayo mag-register gamit ang telepono nyo or cellphone ninyo. Pwede rin gamit ang email, ibang klaseng email. Iba't ibang email kasi yan eh, or Google account. Ang Google account natin ay yung Gmail. Okay? So, ako, ang gagamitin ko ay register with Google. So, ang aking Gmail account. So, pipindutin ko lang yan. So, ayan, pagpindot mo, ito yung lalabas na page. So, dito, ilalagay mo yung pangalan mo. So, sabihin natin, ang pangalan ay Maria. Ayan. Tapos yung birthday mo, sabihin mo, ang birthday mo ay New Year. Kunwari, um, ayan. January 1, 1990, kunwari. So, pwede kang mag-register gamit ang email address mo, tapos ilalagay mo yung password mo dito. So, ilagay mo lang yung email address mo. Let's say, Maria de la Cruz at gmail.com. Ayan. Tapos, yung password mo. Um, let's say, ang lalagay mong password ay maganda ako. Ayan ang password mo. Saka mo ngayon, pipindutin ang view singles now. Ayan, pindutin mo. Ayan, nakapasok ka na. Yan ang page kung saan pwede ka nang maggawa ng iyong account. So, click mo lang yung continue. Pwede nyo itong basahin. Ayan, para meron kayong idea kung ano yung meron dito sa dating website na ito. Kapag okay na kayo at ready na kayo, i-click nyo lang itong continue. Ayan. So, dito, makikita ninyo, ilalagay nyo dito yung information ninyo. Sabihin natin ang height mo ay Let's say, ang height mo ay 5'6". Tapos, sabihin mo kung ano yung iyong marital status. Kung single ka ba, kung divorce ka ba, kung separated, o kung ano pa man. Let's say, single ka. Lagay mo single. Tapos, kung ano yung timbang mo. Dito, mamimili ka kung anong timbang mo. Meron tayo ditong pounds or kilograms. Yun ang katumbas. Sabihin mo ang bigat mo ay 45 to 47 kilos. Ayan. Nationality. So, ilalagay ko dito ay Philippines or Filipino. So, hanapin natin yung Filipino dyan. Ayun. So, lagay mo yung eye color. So, lahat ng nakapulang yan ay dapat mong sagutan. Kayo nang bahala kung ano yung ilalagay ninyo or kung ano man yung tungkol sa inyo. Let's say, let's say college degree. Sabihin mo business owner ka kung ano man, kung ano man ang meron dyan, okay? Kung ano man yung trabaho mo. Tapos kung wala naman dyan sa mga nabanggit, pwede mong ilagay other. Tapos anong kulay ng buhok mo? Kung anong relihiyon mo? Kung wala naman, pwede mo namang ilagay spiritual ka. Ganon. So, ilagay natin yan, katoliko. Kung naninigarilyo ka ba, Pwede mo sabihin dito lahat ng totoo kung heavy smoker ka or hindi ka naninigarilyo or moderate lang, ikaw nang bahala. So, Asian. Eh, kung Ganon din sa drinking. Kung nani, um, umiinom ka or heavy drinker or moderate lang, ikaw ang bahala. So, pwede nating lagay na moderate. After mo sagutan lahat ng yan, click continue. Ayan. So, dito, um, nasa next step ka na. Mag-upload ka na ng mga photos mo. So, I recommend na mag-upload ka na ng mga picture mo. Okay? So, upload photos now or pwede mo namang skip. So, ngayon, ang gagawin natin ay mag-upload na tayo ng picture. Okay? So, yan. Add a photo, primary photo mo. Kung ano yung makikita nila dun sa parang profile picture mo to. So, ako ang ilalagay ko ay si sino ba? Kahanap tayo ng picture. So ako, yan. Yan, nag-upload ako. Kunwari, yan ang picture ko. Ayan. Okay? You can upload up to 12 photos. So, pwede kayo hanggang 12 photos, pwede kayo mag-upload. Mag, -upload, mag -upload. okay? So, depende na sa inyo. Ako, isa muna ang i-upload ko. Okay? So, tandaan, basahin niyo po yan para malaman po kayo ng more information. So, ang sabi dito, ang recommended na dimension ng picture ninyo ay 375 pixels at height of 500 pixels. Okay? Para maganda ang kalalabasan. So, after nyan, pag na-upload nyo na, okay na kayo. So, uploaded na siya. Meron na kayong, magkakaroon na kayo ng profile picture. Pwede pa kayong mag-add kung gusto ninyo. Pindutin nyo lang yung upload or add photo. Okay? Ayan na. Nakapag-upload na kayo. So, pwede na kayong pumunta ng home. Ayan. Pwede na kayo ng home. Ayan. Diyan. Pag pumunta kayo ng home, i-ask ia kayo or tatanungin kayo kung anong gusto nyong i-share tungkol sa inyo. Kunwari, pwede nyong sabihin na mabait ako or kung ano man ang anything na gusto nyong i-share pa tungkol sa inyo. So, dahil um, tutorial lang naman to, simplihan na lang natin. I am kind. Anything na gusto nyo, um, pwede nyo sabihin na mahilig kayo sa painting or kung ano man ang tungkol sa inyo. Ako, simplihan ko lang yan kasi tutorial lang naman ito. Ano? Okay? At also, take note lang, kung gusto niyo naman makahanap kayo ng mga foreigners, recommended na English yung English ang gagamitin ninyo para maiintindihan nila. Okay? So, after nyan, kung okay na kayo dyan, sa information dyan, continue lang. Nagawa na yung profile niyo ayan na yung profile niyo. So, palagi nyo lang pipindutin yung home para dito lang kayo palagi bumabagsak sa main page. Sa so, dito sa main page, makikita niyo yung account ninyo. Ayan yung account ninyo. Pwede kayo mag-edit ng picture. Pwede kayo mag-edit ng profile. Preview my profile at mail filters. Preview my profile. Pag pinedit nyo to, makikita nyo kung papaano nakikita ng ibang users yung profile ninyo. Etong mail filters, dito ninyo makikita yung mga ano ninyo, mga natatanggap ninyong emails. Okay? So, kunwari, add or edit photos. Pindutin natin yan. Okay. Yan yung kanina. Diyan, pwede kayong mag-add ulit pag ready na kayo. So, mas maganda, mas maraming picture para makikita nila yung iba't ibang klase ng itsura ninyo. Okay? So, kunwari tapos na kayo, pwede kayong bumalik ulit sa home. Ito, ano yun yung lang to tawag dito? Close na lang. Ayan, pwede kayong bumalik sa home. Pindutin natin yung edit my profile. Ayan. Pag edit my profile, dito kayo maraming pwedeng gawin. So, nung ako, ang ginawa ko, simple lang naman, hindi naman lahat yan eh ginamit ko. Nung ako lang, ginawa ko, pinindot ko ta filters, chats, and messages. Dito, ayan, pwede nyong ma-filter yung mga tao na pwedeng mag-ano sa inyo, mag-message sa inyo. Kasi kunwari, may profile na kayo, maaring maka um, makareceive kayo ng mga messages dun sa mga tao na hindi nyo naman gusto. Para ma-make sure lang na ang marireceive din yung mga chat or mga email ay dun sa mga taong gusto ninyo, pwede nyo i-filter. So, yun lang ang pipindutin ninyo, yung filters, chat, and messages, no? Eto, allow age. Eto, yung kaninang ginawa, eto yung um, edad. Kunwari, ang gusto nyo, gusto nyo lang makatagpo ng, ano, lalaking 35, 35 pataas. Kunwari, 35 hanggang 54, sabi nyo na, or 60, no? Pwede yan. Um, o oh, yan, pwede yan, ganyan. O gusto nyo, ang magme-message lang sa inyo ay mga bagets, pwedeng 20 hanggang 30, So, kayo na ang bahala dyan. Okay? So, ang example ko sa akin lang naman, example lang naman to, ayan, Kunari ganyan. Tapos, um, gusto nyo nang, gusto nyo makatagpo ng payat, or ng mataba, or ng sakto lang, depende yun sa inyo. Kaya nga, meron tayong filters para makita nyo yung gusto nyo talaga. So, kung yung taong gusto mo, ay gusto ka rin, magmamatch kayo. So, kunari ang gusto nyo mo ay mga 41 to 42, hanggang 54 to 56. No? Pwede yan. So, yan. Allow children from. Kunwari, gusto nyo makamit ng lalaki or babae na walang mga anak. Zero, zero lang. O, kaya gusto nyo makamit ng babae or lalaki na merong anak na isa or hanggang mga apat lang talaga. Yan. Pwede okay. yan. Or gusto nyo makamit ng lalaki o babae na may dalawang anak hanggang anim na anak o limang anak, okay lang naman yon Or any. Pag sabi any, kahit sampu pa yung anak nila, okay lang sa inyo. Ayan. Ayan ang gawin ninyo. Kayo nang bahala dyan, no? So, um, black profiles without photos. Kunwari, merong isang lalaki or babae na age 30 to 55 at ganito din ang timbang at walang anak, pero wala siyang picture, ayaw mo siyang kausap, so pwede mong yes yan. Pero kung okay ka naman, kahit wala siyang picture, no lang. Okay? So, block all members from sending me smile messages. So, dito kasi, pwede nila kayong isa ng smile. Parang ano lang, emoji na smile. Ganyan, no? Makikita nyo yun, magkakaroon kayo ng notification pag may isang um, user na gusto kayo, kunwari. Tapos, yung madalas kasi ang sinesend nila ay mga smile messages, ang tawag nila. So, depende sa inyo kung gusto nyo or ayaw ninyo. Kunwari, gusto nyo makareceive ng mga smile messages, click nyo lang yes. Kung ayaw nyo naman, click nyo lang no. Okay? So, after nyan, pag okay na kayo dyan, save nyo lang yung filter. Ayan. Okay? Save na yan. So, makaka kayo ng mga messages dito sa mga tipo ninyo, dun sa gusto ninyo. Ayan. Ganun lang ang ginawa ko. So, i-close mo na yan. Ito, black country settings. Okay? Dito, kung ano yung ayaw ninyo. Kunwari, lahat nasa kanya na. Pero ayaw mo ng taong taga Bahamas. Kunwari, ano. I-filter mo yan. Iba-black niyan lahat ng mga tao na taga Bahamas. Hindi ka nila may message kunwari taga Bahamas, or um, ayaw mo ng mga Cambodian, pwede mo rin yung i-block. Ayaw mo ng Cayman Islander, pwede mo yung i-block. So, mamimili ka. Mamimili ka lang kung ano yung mga, kung ano yung ayaw mo. Okay? Isisave lang yan. Okay? So, nasave na yan. Tapos, close mo lang. Ayan, makikita nyo naman, data saved. Close nyo lang. Ayan, hindi na kayo makaka-receive ng mga taong taga Bahamas at mga taong Cambodian or kung ano pa man yung ginawa ninyo or binlock ninyo kanina. O, uh, dito tayo sa children's information. Okay? Ayan. So, ang mga users, user profile, meron niyang iba't ibang mga information sa kanilang profile. Isa na dito yung about sa mga anak nila kung meron silang mga anak. Ito ang gagawin natin dito ay para sa iyong profile page. No? Dito, kung wala kang anak, ilalagay mo lang zero. Tapos tatanungin sa iyo, at ang tanong, next question is, gusto mo bang magkaanak? Magkaanak pa or magkaanak? Pwede mong sabihin yes, or pwede mong sabihin no, o kaya not sure. Let's say, meron kang isang anak, lagay mo dyan. Meron kang dalawang anak, o limang anak pataas, ilalagay mo dyan, ano? Tapos ang second question, makikita mo merong another question na lalabas kung ang mga anak mo ba or ang anak mo ba ay nakatira sa bahay mo. So, pwede mong sabihin yes or no. O kung hindi naman sila madalas doon, pwede mong sabihin sometimes. Ikaw na bahala dyan. Okay? So, next. Third question. Gusto mo pa bang magkaroon ng anak? Pwede mong ulit sabihin yes or no or hindi ka sure. Ikaw din ang bahala dyan. So, masasave naman yan. Makikita mo naman masasave naman yan. ba diba? Makikita mo field save. Ibig sabihin na save yan. At makikita yan ng ibang users sa iyong profile. After nyan, close mo lang. Ayan. So, today, um, ang pinag-aralan natin, ang topic natin ay yung tatlo. Children's information, filters ng chat and messages at saka yung country. No? So, dito sa iyong profile edit information, marami kang pwedeng i-edit. But for now, yan muna. So, kung may gusto kayo, kasi for me, yan ang tatlo na, ano, na importante, no? Tapos, pwede nyo na siyang kalkalin pag okay na kayo or alam nyo na yung gamay nyo na. But, kung meron kayong questions, if you have questions, just ask me. Let me know and, or comment down below. Okay? Kung meron kayong gustong talakayin pa isa-isa, just let me know. Okay? So, for now, ayan muna. Okay? So, yun lang.